kabataan sa Brooklyn, New York, nag-subway surf. Kung bakit atin pong aalamin mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Martes. Justice Secretary Crispin Boying Remulla itinalaga na bilang bagong Ombudsman ng Republika ng Pilipinas. Inflation rate para sa September 2025 bumilis sa 1.7%. Israel-Gaza war umabot na sa 2 taon. U.S. House Speaker Mike Johnson may pasaring sa mga Democrats dahil sa government shutdown. At medical chopper sa Sacramento, California, biglang bumagsak sa highway. Itinalaga na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Justice Secretary Crispin Boying Remulla bilang bagong Ombudsman ng Pilipinas. Ayon sa Malacanang, napaagang anunsyo ng Pangulo kay Remulla na dapat sana ay sa Oktubre 25 pa. Si Remulla ay nagsilbi bilang ika-59 na kalihim ng Department of Justice mula noong June 2022. Sa ilalim ng kanyang pamumuno ay isinulong ng DOJ ang mga malalaking reforma upang gawing moderno ang sistema ng hustisya, mapabilis ang paglutas ng mga kaso, palawakin ang akses sa mga serbisyong legal at iba pa. Pinalitan ni Remulla si Samuel Martires na nagretiro noong Hulyo. Bilang ombudsman, inaasahang itataguyod ni Remulla ang transparency, palalakasin ang mga hakbang laban sa katiwalian at titiyakin na ang hustisya ay ibinibigay ng patas at mahusay. Pinangalanan na ni Senate President Vicente Tito Soto III ang mga senador na maaaring pumalit bilang bagong chairperson ng Blue Ribbon Committee matapos ang pagbibitiw sa pwesto ni Senate Pro Tempore Panfilo Ping Lacson. Ayon kay Soto, 5 pangalan ang pinagpipilian ngayon ng liderato ng Senado. Kabilang na po rito sina Senators J.V. Ejercito, Rafi Tulfo, Francis Pangilinan, Pia Cayetano at Risa Hontiveros. Saad pa ng Senate President, target nilang maisapinal ang desisyon bukas sa kanilang ipinatawag na caucus. Samantala, tinanggihan na ni Senator J.V. Ejercito ang alok ni Soto. Nagpapasalamat daw siya sa tiwalang ibinigay ng Senate leadership, subalit tingin niya ay mas marami pa ang mas kwalipikado sa kanya. Una-una, papasalamat ako sa tiwala sa consider. At for considering me for such a very important committee, lalo Blue Ribbon. No? Kaya lang, alam ko limitasyon ko, mas marami ang tingin kong mas may kakayanan ang mag-lead ng committee. Isinusulong sa Kongreso ang mas pinalakas na suporta para sa mga magsasaka upang matugunan ang mga hamon sa pagbabago ng klima at presyo ng produktong agrikultural. Nanawagan si House Speaker Faustino Boji III sa sektor ng agrikultura para sa pagpapatupad ng zero interest at mas madaling pautang para sa mga magsasaka. Magsasaka at isabay rito ang mga reformang pangmatagalan. Pinapakiusap din natin sa ating mahal na Pangulo na lahat sana ng uri ng subsidiya mula sa Department of Agriculture tulad ng seed subsidy ay ibigay na rin cash upang mas madali at direkta itong mapakinabangan ng ating mga magsasaka. Nilinaw rin ng House Speaker na mabibigyan umano sila ng pagkakataong makabango nang hindi kailangang mangutang sa mataas na interes. Panukala rin ng House Speaker na palawakin ang crop insurance program ng gobyerno kung saan dapat gawing mas abot kamay ang loan requirements lalo na para sa mga maliliit na magsasaka sa mga probinsya. Kaya naman, isa sa mga pangunahing prioridad ng ating isinusulong sa LEDAC
ay ang Rice Industry and Consumer Empowerment Act o RICE Act upang mapatatag ang National Food Authority or NFA na mapangalagaan ang kabuhayan ng ating pong mga magsasaka at mapanatiling abot kaya ang bigas para sa bawat pamilyang Pilipino. Bahagyang bumilis ang inflation rate o ang pagtaas po ng pangkalahatang antas sa mga presyo ng bilihin at serbisyo sa bansa ngayong September 2025. Ayon na rin yan sa Philippine Statistics Authority o PSA. Sa datos ng ahensya, aabot sa 1.7% ang naitalang inflation noong September 2025. Mas mababa ito kung ikukumpara sa 1.5% na inflation na naitala noong August 2025. Sinabi ni National Statistician Claire Dennis Mapa na epekto ng mas mataas na halaga ng food inflation na bunsod naman ng nagdaang mga bagyo at transportasyon sa pagsirit pataas ng September 2025 inflation rate. Umabot na sa 39,806 na mga kabahayan ang napinsala sa Central Visayas matapos ang 6.9 magnitude na lindol na tumama sa Bagong City, Cebu. Ayon sa National Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, 39,063 na mga kabahayan ang bahagyang napinsala habang 3,743 naman ang tuluyang nawasak. Nasa 733 na infrastruktura rin ang nasira dahil sa lindol. Sa kabuuan, 611,624 residents o 165,988 families ang apektado ng trahedya. Nasa 1,290 katao o 415 families ang kasalukuyang nanunuluyan sa mga evacuation centers habang 22,272 individuals naman o 6,937 families ang pansamantalang naninirahan sa ibang lugar. At opisyal na ngang nagtapos ang Southwest Monsoon o Habagat season sa Pilipinas ayon po sa PAGASA. Paliwanag ng State Weather Bureau, nasa transition na ngayon ang bansa patungo sa Northeast Monsoon o Amihan Season. Karaniwang nagsisimula ang Amihan Season tuwing October at maaaring magtapos buwan ng February o Marso. Inaasahang magdadala ng malalamig at tuyong hangin sa iba't ibang parte ng bansa ang Amihan Season. Susunod, daang-daang libo katao nagprotesta sa Amsterdam laban sa Gaza War. Israel-Gaza War umabot na sa 2 taon. At US House Speaker Mike Johnson pinagalitan ang mga Democrats. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Ang susunod na programa ay rated PG. Ang telebisyon. Kung hindi ka bababa sa posisyon mo ngayon din, ilalabas ko ang lahat na to sa publiko. Bibitawan nga ba ni Dr. Judith ang kanyang posisyon? Ingrid, mahusay ka. Ano? Ginawa mong magkaaway si Judith at Oscar. Kaya ba niyang mapigilan ang mga plano nila Bernard? Syndrome. Gabi-gabi, 9 p.m. Dito lang sa Net 25. Hinihintay na lamang ang kumpirmasyon ng Japanese Parliament na maging bagong Prime Minister si Sanae Takaichi at inaasahang lalabas ang desisyon ng Parlamento sa Oktubre 15.
Si Sanay Takaichi ay dati nang tumakbo bilang leader ng Liberal Democratic Party o LDP noong 2021 at 2024, ngunit nabigo itong manalo. Sa ikatlong pagkakataon ay nakuha ni Takaichi ang pwesto at naihalal bilang pinuno ng LDP. Kaugnay nito ay pinili ni Takaichi si Taro Aso bilang vice-presidente ng partido. At Secretary General naman ang dating Finance Minister na si Shunichi Suzuki. Babiyahe naman sa North Korea si Chinese Premier Li Qiang upang daluhan ang pagdiriwang ng 80th anniversary ng Workers' Party of Korea. Magkasabay na inunsyo ng Ministry of Foreign Affairs ng China at Korean Central News Agency na tinanggap ni Premier Lee ang imbitasyon ng North Korea mula October 9 hanggang 11 para sa mga selebrasyon ng ruling party ng Pyongyang. Ang pagdalo na ito ang maituturing na pinakamataas na delegasyon na ipinapadala ng China sa mga bansa, kasunod lamang ng official state visit ng kanilang presidente. Kasabay po nito, ipadadala rin ng Russia ang dating Pangulong Dmitry Medvedev bilang kalahok sa naturang selebrasyon, nagpapahiwatig ng lalim ng ugnay estratehiko sa pagitan ng tatlong bansa. Samantala, sa Seoul, sinabi naman ni Foreign Minister Cho Yoon ng South Korea na umaasa silang ang mas masiglang relasyon sa pagitan ng China at North Korea ay pwedeng makatulong sa usapin ng denuclearisasyon at kapayapaan sa Korean Peninsula. Buo ang suporta at pakikiisa ng Russia sa Venezuela. Ito ay matapos atakihin ng US ang mga bangka sa baybayin ng Venezuela. Si Mali Simbulan para sa balitang yan. Full expression of support and solidarity. Iyan ang pahayag ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov ayon kay Venezuelan Foreign Minister Ivan Gil sa isang tawag telepono matapos ang pag-atake ng US sa mga bangka malapit sa Venezuela. Sa isang telegram post ni Gil, sinabi niyang nangako ang Russia na pananatilihing peace zone ang Latin America at Caribbean. Naunang inatake ng US ang mga bangka sa Caribbean malapit sa Venezuela. Ayon sa Washington, lulan ng mga ito ang iligal na droga. 4 na tao ang namatay noong Biyernes sa isang pag-atake rin ng US na umani ng kritisismo mula sa Moscow. Mala Simbulan para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Daang-daang limong katao ang nagprotesta sa Amsterdam upang tuligsahin ang Dutch government kaugnay ng kailang katayuan sa Gaza War. Ayon sa mga organizers ng protesta ng PAX Netherlands, umabot sa 250,000 na katao ang lumahok sa kilos protesta. Nagsuot sila ng mga damit na kulay red bilang simbolo ng kanilang suporta sa Red Line na kumakatawan sa pagtutol sa paglusob ng Israel sa Gaza. At kahit po umuulan, hindi naman nagpatinag ang mga nagprotestang magmarcha ng 6 na kilometro patungo sa Dutch capital habang iwinawagayway ang flag ng Palestine at isinisigaw ang Free Palestine. May dala rin silang placards na may nakasulat na Israel, shame on you, at we are not free until Gaza is free. Ayon naman kay Rulian Saas, director ng PAX at isa sa mga organizers, nananawagan sila ng ceasefire at unahin na ang kaligtasan at pagtulong na makamit ng mga Palestinians ang hustisya. But for us now to have a ceasefire is the first objective, to have humanitarian aid, to free hostages and prisoners, but make sure there are guarantees there will be peace afterwards and there will be justice done for the Palestinians. I think that our government, especially... Sinabi rin ni Sophie Verberg, isang training actor, na dapat kumilos ang pamahalaan ng the Netherlands at magpataw ng pressure sa Israel sa halip na puro usapan lamang. I think that our government, especially here in the Netherlands, they have so much that they can do if they would want to. There's so much money, investments going to Israel, and we as our small country could already put more pressure on the Israeli government than we're doing right now. Umabot na sa eksaktong 2 taon ang umiiral na giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Ating balikan ang mga kaganapan sa nagdaang mga buwan.
Noong October 7, 2023, umatake ang Hamas sa Israel kung saan humigit kumulang 1,200 ang napatay at 251 naman ang dinukot ayon sa Israeli figures. Bilang tugon, naglunsad ng opensiba ang Israel na ayon sa mga otoridad ay kumitil na ng mahigit 66,000 mga Palestino. Higit 550 aid workers din ang napatay na itinuturing na pinakamataas na bilang sa kasaysayan ng anumang digmaan. Sa Gaza, 2 taon matapos ang pagsiklab ng labanan, nawasak ang mga komunidad at nakararanas pa rin na matinding kagutuman ng mga residente lalo na sa hilagang bahagi. Mahigit 250,000 mga Palestinong nanganganib sa gutom ayon sa Integrated Food Security Phase Classification o IPC Global Hunger Monitor. Inakusahan ng mga rights group ang Israel ng paggamit ng ayuda bilang sandata, habang ang Gaza Humanitarian Foundation naman na sinuportahan ng US at Israel ay pinupuna dahil sa kakulangan ng transparency. Lumawak rin sa rehiyon ang opensiba ng Israel na umabot sa Lebanon, Syria, Iran at Yemen. Sa Lebanon, napatay si Hassan Nasrallah, matagal ng pinuno ng Hezbollah, at nasundan naman ito ng pagbagsak ng rehimeng Assad sa Syria. Noong Hunyo 2025, nagkaroon ng 12 araw na gyera laban sa Iran kung saan binomba ng Israel at Estados Unidos ang nuclear facilities doon. Nitong Setyembre 2025, tumama rin ang Israeli strike sa Qatar laban sa Hamas leaders na agad kinondena ng Doha bilang paglabag sa internasyonal na batas. Samantala, ilang bansa ang nagsusulong ng pagkilala sa isang Palestinian state upang puwersahin ang Israel na tapusin ang opensiba at ibalik ang peace talks. France ang kauna-unahang Western power na sumuporta rito kapalit ng reforma mula sa Palestinian Authority. Mari namang tumutol ang Israel at Estados Unidos sa kanilang pagdalo sa UN General Assembly o UNGA. Noong Setyembre 30 ng taong ito, iniharap ni US President Donald Trump ang isang planong naglalayong magpatupad ng agarang ceasefire na sinangayunan din ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. I believe that today we're taking a critical step towards both ending the war in Gaza and setting the stage for dramatically advancing peace in the Middle East. And I think beyond the Middle East, in very important Muslim countries. I support your plan to end the war in Gaza, which achieves our war aims. It will bring back to Israel all our hostages, dismantle Hamas's military capabilities, end its political rule, and ensure that Gaza never again poses a threat to Israel. Kasama rin dito ang pagpapalitan ng mga hostages at prisoners, dahan-dahang withdrawal ng Israel sa Gaza, pagdisarma sa Hamas at pagtatatag ng transitional government na pamumunuan ng international body. Sa kasalukuyan, umuusad na ang indirect talk ng Israel at Hamas sa isang resort sa Egypt kung saan sentro ng usapin ang panukalang plano ni Trump na kanyang pinaniniwala ang tatapos sa gyerang 2 taon nang umiiral sa rehiyon. Samantala, hinatulang guilty ng International Criminal Court si Ali Muhammad Ali Abd al-Rahman, mas kilala bilang Ali Kushaib, sa 27 cases ng war crimes at crimes against humanity kaugnay ng malawakang karahasan sa Darfur, Sudan. The chamber is convinced that the accused is guilty beyond reasonable doubt of the crimes with which he has been charged. Its verdicts are unanimous. Si Kushaib ay dating mataas na opisyal ng Janjaweed, isang armadong grupong sinusuportahan ng pamahalaan ng Sudan na kilalang sangkot sa brutal na kampanya laban sa mga rebeldeng grupo sa Darfur. Ang giyera ay nagsimula noong taong 2003 na mag-alsa ang mga grupong etnikong African laban sa Arab-dominated na pamahalaan sa Khartoum. Bilang tugon, inilunsad ng pamahalaan ang isang Scorched Earth campaign na kinabibilangan ng aerial bombings at pag-atake sa Janjaweed sa mga komunidad. Ayon sa ICC, si Kushaib ay hindi lamang nag-utos ng mga pag-atake kundi personal na lumakok sa mga pagpatay, panggagahasa at torture.
We welcome today's convictions against Ali Muhammad Ali Abdurrahman, also known as Ali Kushaib, for war crimes and crimes against humanity committed in Sudan's Western Darfur region in 2003-2004. The convictions by a trial chamber of the International Criminal Court represent an important acknowledgement of the enormous suffering endured by the victims of his heinous crimes, as well as a first measure of long overdue redress for them and their loved ones. We pay tribute to the victims who courageously shared their accounts of harrowing and life-altering loss and suffering, hoping against hope that one day accountability would reach their once seemingly untouchable tormentors. Kabilang sa mga krimen na isinampa ay murder, rape, torture, persecution at forcible transfer of population. Isa po ito sa mga unang hatol ng ICC kaugnay ng Darfur conflict at unang conviction para sa gender-based persecution sa kasaysayan ng korte. Ang hatol ay ibinaba sa panahon kung kailan muling lumalala ang karahasan sa Sudan, partikular na sa Darfur dahil sa sagupaan ng Sudanese Army at the Rapid Support Forces. 10 third country nationals na idineport mula sa US ang tinanggap ng bansang Eswatini. Karagdagan ito sa naunang 5 deportees noong Hulyo. Si Yolanda Aspiras para sa balita. 11 deportees ang inaasahan ng bansang Eswatini sa Southern Africa mula sa US ngayong Oktubre. 10 sa mga ito ay lumapag na noong Martes. Ito ay sa ilalim ng kasunduan ng bansa sa administrasyon ni Pangulong Donald Trump. Ayon sa pahayag ng Eswatini government, mamamalagi ang mga individual sa isang secured area hiwalay sa publiko habang inaayos ang pagbabalik sa kani-kanilang mga bansa. Ang naunang 5 immigrants na idineport sa Eswatini ngayong taon ay mula sa Vietnam, Jamaica, Laos, Cuba at Yemen. Isang lalaking Jamaican ang naibalik na sa kanyang bansa. Ang Eswatini ay isang maliit na mountain kingdom sa South Africa. Hindi pa nito dinitalye ang laman ng deal kay Trump. Humaharap ang bansa sa kasong isinampa ng mga aktivista na nagsasabing iligal ang deal na ito. Pinoprotesta rin ng mga ito ang pagtrato sa deportees. Ang unang grupo sa kanila ay kinulong sa solitary confinement. Layon ng administrasyon ni Trump na i-deport ang milyon-milyong illegal immigrants sa US. Ginagamit nito ang third countries para mapabilis ang deportations. Yolanda Aspiras para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Kumpiyansa ang Mexico na makakamit ang maayos sa trade deal sa US at ibang mga bansa. At ayon kay Mexican President Claudia Sheinbaum, isasabay nito ang pagpapalakas sa local tech ng kanilang bansa. NJ de Guzman para sa balitang yan. Isang taon na sa pwesto si Mexican President Claudia Sheinbaum at sa pagdiriwang ng kanyang unang anibersaryo sa Central Zocalo Square, ipinagmalaki ni Sheinbaum ang tungkol sa trade relations ng Mexico sa US at ibang mga bansa. Estoy segura que llegaremos a un buen acuerdo con Estados Unidos y todas las naciones del mundo con relación a nuestros relaciones comerciales. Ayon kay Sheinbaum, sa darating na mga araw, ipapakilala ng kanyang gobyerno ang pagsulong ng Made in Mexico projects para sa pagdidevelop ng electrical vehicles, semiconductors, satellites at drones. Bahagi anya ito ng planong nakaayon sa nababagong trade environment. En las próximas semanas estaremos presentando el prototipo del vehículo eléctrico línea, los avances del taller de diseño de semiconductores y también los proyectos de satélites nacionales y de un vehículo aéreo no tripulado producido 100% en México. Esto es parte de un proyecto ambicioso que presentaremos en las próximas semanas, que le llamamos México, País de Innovación,
que incluye el desarrollo del Laboratorio Nacional de Inteligencia Artificial. Kasama sa plano ang pagde-develop ng isang local artificial intelligence laboratory. Si Sheinbaum ay may higit sa 70% approval ratings. Hemos tenido bastantes apoyos de ella en el campo y en todo tipo de apoyos que se han estado dando aquí para toda la gente de este país electo y esperamos que siga avanzando y vamos por la cuarta. Estamos muy contentos porque hasta la sierra de nosotros, en las quebradas de Durango, están llegando muchos los programas sociales de nuestra presidenta y además los programas nuevos que está impulsando. Nos sentimos contentos, orgullosos y por eso venimos a respaldar desde lejos. Dating climate scientist at Mexico City Mayor, ginugol ni Sheinbaum ang kanyang unang taon sa pagtantya ng kanilang relasyon sa US, ang pinakamalakas na trade partner nito. Nag-anunsyo rin ang Mexico ng taripa nito laban sa mga bansang wala silang trade agreements tulad ng China. Binigyang diin ng Pangulo ang pangako niyang poprotektahan ang soberanya ng bansa. NJ De Guzman, para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Napigilan ang plano ni US President Donald Trump na mag-deploy ng National Guard troops sa Portland, Oregon. Sa ngayon, si Net 25 Portland correspondent Chen Kadusale para sa mga detalye. A federal judge on Saturday temporarily blocked the Trump administration from deploying 200 Oregon National Guard troops to Portland. Trump-appointed U.S. District Judge in Portland, Karen Immergut, made the ruling. Immergut blocked the sending of troops at least until October 18. She says there is no evidence that recent protests rose to the level of a rebellion or seriously interfered with law enforcement. The White House has been citing the anti-ICE protests in the city to justify military intervention. Trump has described the city as war-ravaged. Local officials, however, have said the Portland protests were small and sedate. They say the protests have resulted in only 25 arrests since mid-June and no arrests in the 3.5 months since June 19. Today's decision reaffirms what we've long maintained: the federal government overstepped its authority. As the judge noted in her decision, we provided substantial evidence that the protests at the Portland ICE facility were not significantly violent or disruptive in the days or even the weeks leading up to the president's directive on September 27. The decision is a major setback for the Republican president, who has targeted American cities he describes as lawless. Many of them are Democrat-led. The Portland lawsuit was filed by the Oregon Attorney General a day after Trump sent troops to protect federal immigration facilities from domestic terrorists. The White House said it would appeal. Shanalyn Kabilitasan, Portland, Oregon, for mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Umabot na po sa korte ng Illinois State at Chicago City para harangan si US President Donald Trump na mag-deploy ng National Guard troops sa Chicago. Ito ay matapos i-anunsyo na papunta na roon ang National Guard's troops galing ng Texas. Leslie Gumarang po para sa report. Pipigilan ang naunang desisyon ng Trump administration na i-federalize ang may 300 miyembro ng Illinois National Guard para i-deploy sa Chicago. Matatandaang tinutulan na rin ito ni Democratic Governor J.B. Pritzker. Aapila rin ng White House na baliktarin ng pagharang sa karagdagang 400 sundalo galing naman sa Texas na i-deploy sa Chicago. Ayon kay Pritzker, ginagamit ni Trump ang militar na political props para sa isang illegal na aksyon na i-militarize ang mga lungsod ng US. I refuse to let Donald Trump, Kristi Noem, and Gregory Bovino continue on this march toward autocracy. Their plan all along has been to cause chaos, and then they can use that chaos to consolidate Donald Trump's power. They think they can fool us all into thinking that the way to get out of this crisis that they created is to give them free rein. Well, that plan will only work if we let it.
Binigyan ng judge ang federal government ng 2 araw para tumugon sa hiling ng estado tungkol sa pansamantalang restraining order. Pinabulaanan ni Illinois Attorney General Kwame Raoul ang mga pahayag ni Trump na kailangan ang militar para protektahan ang government employees laban sa riots sa Chicago. And there is no need or justification for a militarized response to anything going on in Chicago. It is unfair to National Guardsmen. It is unfair to local law enforcement. And it is certainly unfair to the law-abiding citizens of Illinois who do not want to be subject to military occupation. Nangako si Chicago Mayor Brandon Johnson gagawin ang lahat para protektahan ang constitutional rights ng lahat ng Chicagoans. Anya, hindi siya aatras. Chicago will not be used as a political prop. Chicago will not be intimidated, and we will not be silent. And to our residents, know that we are fighting for you and using every legal avenue to protect your rights, dignity, and your humanity. Samantala, sinabi ni Trump na hindi siya mag-aatubiling gamitin ang Insurrection Act. Well, I'd do it if it was necessary. So far, it hasn't been necessary, but we have an Insurrection Act for a reason. If I had to enact it, I'd do that. If people were being killed and courts were holding us up, or governors or mayors were holding us up, sure, I'd do that. I mean, I want to make sure that people aren't killed. We have to make sure that our cities are safe. Batay sa pasya ng mga hukom sa California at Oregon, nilabag ni Trump ang batas ng gamitin niya ang National Guard sa nabanggit na mga estado at sa paggamit sa California troops bilang puwersa ng kapulisan. Leslie Gumarang para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Nauubusan na ng pasensya si U.S. House Speaker Mike Johnson dahil sa tinawag niyang kahibangan ng mga Democrats para hindi tapusin ang umiiral na federal government shutdown sa Estados Unidos. Democrats over here are playing games. We have one plea and one plea alone. We need a handful of Democrats to stop the madness, reopen the government so that we can get to these critical debates about the year-end policy decisions with regard to the further reforms to health care. I hate to drag you all out and go through all the details, but I've got to put on the case over and over because repetition apparently is the key to this. People are starting to recognize this is not a Republican shutdown. It is a Schumer Democrat shutdown. Again, why? Because they needed political cover. It's shameless, it is sad, real people are hurting, and it needs to end. They'll have another opportunity this evening, and I sure pray, and I hope you all will, that a handful of additional common sense people on the Democrat side will change their votes, reopen the government, so we can get back to all these issues as we desperately want to do. Thank you all so much for being here. Sa kabila ng pasaring ni Johnson sa mga Democrats, inakusahan ni House Minority Leader Hakeem Jeffries ang White House na gusto talaga nito ang shutdown para sa U.S. government. Para sa kanya, walang ginagawa ang White House para ibsan ang patuloy na hirap na idinudulot ng shutdown sa mga Amerikano. Well, the White House has gone radio silent since the Oval Office meeting last Monday, and neither Leader Schumer or myself have heard a word from the administration about resolving this issue, making clear to us that the White House wanted to shut the government down, to continue the chaos that they've been inflicting on the American people since day one of this presidency. Ngayong mahigit sa 6 na araw ng shutdown, hindi pa rin nagkakasundo ang mga Republicans at Democrats na ayusin ang kanilang hidwaan. At dahil rito, inaasahan ng White House na libo-libong mga kawani ng federal government ang maaaring mawala ng trabaho kung magpapatuloy pa ang shutdown. Susunod, 3 katao sugatan mula sa helicopter crash sa Highway 50 Sacramento. Number 1 NBA overall draft pick nagpasiklab sa preseason. At Jisoo naglabas na mysterious teaser image ng kanyang bagong album. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pa mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International.
When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare, with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we are built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang Net 25. Matatag, matapag, matapak. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. We are now open for business. It is a signal to the world. We are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sa Net 25. Dalawang babaeng teenagers ang natagpuang wala ng buhay sa ibabaw ng isang tren sa New York City. Ayon sa New York Police Department, natagpuan ng transit workers ang mga biktima sa ibabaw ng tren na patungong Brooklyn. Kinilala ang mga biktima sina Zemfira Mokhtarov, 12 anyos galing Brooklyn, at Ebra Morina, 13 taong gulang na taga Manhattan. Ayon sa presidente ng NYC Transit, isang trahedya ang insidente at kanyang binigyan diin ang panganib ng pagsakay sa ibabaw ng tren. Muli namang nagbabalalaban ang mga otoridad sa panganib na dulot ng subway surfing na dekada ng problema sa kanilang syudad. Dagdag pa niya, dapat maipabatid ng mga magulang, guro at kaibigan sa kanilang mga mahal sa buhay na ang subway surfing ay hindi isang libangan, kung hindi isang nakamamatay na gawain. Isinapinal na ng Disaster Authority sa Indonesia ang anunsyo na aabot sa 67 katao ang nasawi sa gumuhong school building sa East Java province ng bansa. Itinigil na rin ng mga rescuers ang paghahanap sa mga posibleng nakaligtas sa trahedya. Matatandaang noong nakaraang linggo, gumuho ang silid-aralan habang nagsasagawa ng aktibidad ang mahigit sa 100 mga mag-aaral sa loob ng gusali bago ito gumuho. Ginamit ang mga heavy machineries tulad ng excavators at crane para mahukay ang mga bangkay at mga taong nakaligtas sa insidente. Bumagsak ang isang medical helicopter sa gitna ng Highway 50 sa Sacramento, California nang mawalan ito ng kontrol sa himpapawid. Iniulat ng California Highway Patrol na nasa kritikal na kondisyon ang nakasakay na piloto, nurse at paramedic kung saan agad dinala sila sa ospital. Alas 7 ng gabi lumipad ang helicopter mula sa UC Davis Medical Center nang bigla itong nagkaaberya at bumagsak sa eastbound lane. Mabilis namang subaklolo ang ilang motorista at bystander sa pag-angat ng mga debris at mailigtas ang mga sakay. Isinara naman ng mga otoridad ang malaking bahagi ng eastbound Highway 50 habang patuloy ang investigasyon sa nangyaring insidente. Arestado ang isang doktor sa India matapos magreseta ng toxic cough syrup na ikinamatay ng halos 14 na bata. Kinilala po ang doktor na si Praveen Soni na nagreseta ng cold ref cough syrup. Ayon sa kanyang abogadong si Pawan Shukla, dinala si Soni sa judicial custody sa utos na rin ng korte ng Chhindwara, Madhya Pradesh. आज पहली बार कोर्ट के सामने उन्हें पुलिस थाना परासिया द्वारा अरेस्ट करके पेश किया गया
और उन्होंने वहाँ पर पुलिस रिमांड की मांग की। कोर्ट ने अब तक की पूरी डायरी का अवलोकन करके ये पाया कि उन्हें पीआर देना उचित नहीं है और जुडिशियस रिव्यू की आज जीत हुई और पीआर उनका निरस्त किया गया। और जब पीआर निरस्त हुआ तो जेएमएफसी जो परासिया कोर्ट है, माननीय न्यायालय ने उन्हें जुडिशियल कस्टडी में 9 अक्टूबर तक के लिए भेजा है। Pangunahing akusado rin sa investigasyon ng manufacturer ng gamot na Sresan Pharma. Tiniyak naman ni State Chief Mohan Yadav ng Maduya Pradesh sa mga magulang ng mga biktimang sinibak na sa pwesto ang mga opisyal na may pananagutan sa insidente. दुख की इस घड़ी में मैं स्वयं भी आज शोक व्यक्त करने भी आया और इससे जुड़े हुए जो पक्ष है हमने अपनी सरकार के माध्यम से मेडिकल इंस्पेक्टर, ड्रग से जुड़े हुए ड्रग कंट्रोलर को हटाया है, डिप्टी ड्रग कंट्रोलर पे कार्रवाई करने के लिए बताया है। Nahaharap ang kumpanya sa kasong culpable homicide not amounting to murder, paggamit ng ipinagbabawal na kasangkapan sa gamot at iligal na paggawa at pagbebenta ng cosmetics na labag sa Drugs and Cosmetics Act. Kapag napatunayan nagkasala, maaari silang pagbultahin at makulong ng habang buhay. Patuloy naman ang inspeksyon sa mga botika at bodega sa India upang masigurong hindi na naibebenta ang nasabing sirup. सतत निगरानी की जा रही है, इस बात का निरीक्षण भी किया जा रहा है साथ साथ बहुत ही तीव्रता के साथ कि किसी भी प्रकार का कोल्ड ड्रिफ्ट वाला कॉम्बिनेशन, पर्टिकुलर कोल्ड ड्रिफ्ट और मैक्सा जिनमें की अवमानक एक्सीपिएंट्स, एक लिमिट से अधिक एक्सीपिएंट्स पाए गए हैं का हमारे यहाँ प्रयोग तो नहीं किया जा रहा। Pinigilan ng mga armadong grupo sa Haiti ang pagdaloy ng humanitarian aid para sa lugar. Binalaan ito ng United Nations sa lumalalang krisis ng kagutuman sa bansa. 90% ng Haitian capital na Port-au-Prince ay nasa ilalim ng kontrol ng armadong mga grupo. Dahil dyan nawala ng access ang mga magsasaka sa mga pamilihan na lalong ikinalubha ng food insecurity doon. It's increasingly difficult to move around the city. The city is increasingly being squeezed by armed groups, and it's increasingly difficult for people to be able to have access to food. Both people who are living in their homes, within the neighborhoods where they've always lived, but also at this point we now have 1.3 million people who've been displaced in places like this. Ayon sa World Food Program, nasa 1.3 million katao na ang napilitang iwan ng kanilang mga tahanan dahil sa kaguluhan. Mais on était entré dans le quartier, côté n'a vivre là, on était commencé à mettre du feu et puis tout, il a tiré très fort. Balle t'a tombé dans le caille, bon ça t'est venu rendre nous peur et m'a avec un petit monde et ensuite petit monde ça, 4 petits monde ça on t'a vivre ensemble avec eux, c'est seulement moi avec t'a vivre dans le caille là. Bon, on était obligé d'évacuer. Filmer, attendez, frère. Ok. Parce que même depuis 200 ans, il faut les femmes quitter la cam, attendez. Zengledou mettez dans la rue, l'État met les Zengledou, mettez dans la rue. Quand on me côté m'a dormi, attendez, chef. Bon, même moi, je ne vais pas manger. Tumutuloy ang marami sa kanila sa mga eskwelahan at public buildings na maituturing na hindi rin naman ligtas. Puis mal toujours. Des fois, quand je m'a réfléchi, m'a pensé, surtout le soir, les n'a dormi. Bon, nous avons dit nous dormir souffle dans souffle. Imaginez 8 grands monde dans la salle avec 5 petits monde. Para ibsan ang kakulangan sa pagkain ng mga pamilya roon, naglunsad ang WFP ng isang proyekto sa lugar ng Soleil kahit na kontrolado ito ng gangs. Ito ay para makapagtayo ng irrigation infrastructure sa ikabubuti ng pamumuhay ng mga mamamayan. Ayon sa WFP, Haiti lang ang tanging bansa sa Americas at isa sa 5 bansa sa buong mundo na humaharap sa catastrophic IPC Phase 5 levels ng pagkagutom. Katumbas ito ng malafamine na kondisyon. At nasilayan po mula sa iba't ibang bahagi ng mundo ang unang supermoon ng taon na lumitaw kagabi hanggang kaninang madaling araw. Ang supermoon ay lumalabas kapag ang buwan ay nasa pinakamalapit na distansya nito sa mundo. Dahilan upang magmukha itong mas malaki at mas maliwanag sa kalangitan. Ito rin ang una sa 3 magkakasunod na supermoon na makikita po ngayong taon.
Inanunsyo ng chipmaker na AMD na pumasok sila kasamang OpenAI sa multi-year deal. Sa ilalim ng deal, tutulong ang AMD na mag-supply ng chip sa OpenAI panapat sa ibang mga kumpanyang kasama sa AI race. Inaasahan na magsisimula ang deal ikalawang bahagi ng 2026 at magdadala ito ng bilyon-bilyong dolyar na kita ayon sa chipmaker. Naipanalo naman ng dalawang Americans at isang Japanese scientist ang kanilang immune system research sa 2025 Nobel Prize. Alamin po natin ang detalye mula sa report ni Chantel Santos. The Nobel Assembly at Karolinska Institutet has today decided to award the 2025 Nobel Prize in Physiology or Medicine jointly to Mary Branco, Fred Ramsdell, and Shimon Sakaguchi for their discoveries concerning peripheral immune tolerance. Nagwagi sina American scientists Mary Branco at Fred Ramsdell at si Shimon Sakaguchi ng Japan ng 2025 Nobel Prize in Physiology or Medicine. Ito ay para sa kanilang pag-aaral tungkol sa kung paano nagtatabi ng healthy cells ang immune system na gumagawa ng daanan para sa bagong autoimmune disease at cancer treatments. Ayon sa awarding body na Karolinska Institute ng Sweden, dala ng 3 laureates ang tinatawag na regulatory T-cells, isang klase ng white blood cells na nagsisilbing security guards ng immune system. Pinipigilan itong atakihin ng immune cells ang ating sariling mga katawan. Obviously, I mean, T cells are a really critical part of the immune system that recognizes foreign, infections and foreign bodies and stuff that infect the body. And under normal circumstances, you mount a robust immune response to something, and then it needs to quiet down. The immune system needs to go back to normal. And it's these regulatory T cells that we didn't discover the T cells, but we discovered, an important feature of those cells. They're really critical for putting the brakes on an immune response. And so that's kind of the basis of the discovery. And like I say, it opened a whole new area in immunology that is important both for just the basic understanding of the biology, but also, it helps people think about ways to treat immune disorders. Nalaman ni Mary Branco na nanalo siya ng magising sa pagtahol ng kanyang aso dahil sa isang news photographer na nasa harap ng kanyang bahay sa Seattle. Well, the phone started buzzing at about 1 a.m. this morning, and when I was sound asleep, I looked at the phone and it said Sweden. It was some weird number, and I silenced my phone because, spam, right? You get weird phone calls all the time. So, and my husband also did the same thing. He had the call coming on his phone. So, and then a couple hours later, the dog barked once and there was kind of some noise, and my husband got up, and there's this young woman at the front door from AP, the photographer from AP showed up at the front door. and she knew she was not supposed to be the one to make the announcement, but it was the only way she could get in the house was to say something to my husband like, your wife has won the Nobel Prize. Sinabi ni Branco na isang karangalan na magawaran ng pagkilalang ito. I told my husband not to be ridiculous when he tried to tell me why this woman was on our front porch. That's ridiculous. But you know what? I am honored and so proud to have been part of the work that led to this prize, but I'm also I have all these images of all the people that I worked with, who supported the work that we were doing, and it's team science at its best. Hindi matawagan si Ramsdell para magbigay ng reaksyon sa pagkapanalo rin. Ayon kay Branco, malamang ay nag-hiking ito sa isang lugar na walang cellphone reception. And so I have spoken to 2 different gentlemen from the Nobel Committee in Sweden, as well as Swedish Public Radio,
And I guess it's real. I guess it's real. And my colleague, Fred Ramsdell, we worked together on this work. As to my knowledge, they still haven't found him. He's like backpacking in the wilds of Idaho. And, everyone keeps asking me, how do we reach Fred? And I don't know. He's unavailable. So it will be a shock for him as well. Ang paggawad ng Nobel Prizes ay itinatag ni Alfred Nobel, isang Swedish inventor ng dinamita at ng isang mayamang negosyante. Mula noong 1901, nagbibigay sila ng gawad para sa mga kontribusyon sa agham, literatura at kapayapaan. Chantel Santos para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nagpakitang giras ang number 1 overall pick ng Dallas Mavericks sa si Cooper Flag matapos itong pangunahan ang tagumpay ng kuponan kontra Oklahoma City Thunder sa 2025 NBA preseason. Sa unang pagkakataon bilang isang Maverick, pinatunayan ni Flag kung bakit siya itinuturing na isa sa mga pinakaabangang rookie ng kanyang henerasyon. Pinuri ng mga coach at fans ang kanyang court awareness at energy na tila ba matagal na siyang bahagi ng NBA. Sa isang highlight play, pinasiklab niya ang arena nang magpakawala ng matinding dunk na nagpataas naman ang adrenaline ng buong Mavericks bench. Kabilang sa namangha ang Mavs guard na si Anthony Davis na hindi maitago ang tuwa sa performance ng rookie. Natapos ang kanilang matagumpay na laban sa final scores na 106-89. Nakakuha naman si Flag ng 10 points, 3 assists at 6 rebounds, kasabay ni Anthony Davis na may 7 points at 7 rebounds at 14 points naman mula kay PJ Washington. Hindi lamang simpleng debut ang ipinakita ni Flag, kundi nagbigay rin siya ng excitement at bagong pag-asa para sa Dallas. Kumaharap sa kasong felony battery ang dating New York Jets quarterback na si Mark Sanchez matapos masangkot sa isang marahas na alitan laban sa isang 69 anyos sa truck driver sa downtown Indianapolis. Iniulat ng Indianapolis Metropolitan Police Department na nagsimula ang gulo nang kumprontahin ni Sanchez ang matandang driver dahil sa alitan sa paradahan. Nahuli rin sa CCTV ang pagtatalo kung saan makikitang itinulak at binarahan umano ni Sanchez ang biktima ng tangkain nitong tumawag ng tulong. Matapos ang investigasyon, inakyat ang kaso lamang kay Sanchez mula sa misdemeanor patungong level 5 felony. Kaagad na inaresto si Sanchez at nahaharap na sa mga kaso ng battery with injury, unlawful vehicle entry at public intoxication. Kinatulang makulong ng higit 4 na taon at pinagmumulta ng $500,000 si Sean Diddy Combs matapos mapatunayang guilty sa 2 counts ng transportation to engage in prostitution ayon sa desisyon ng Manhattan Federal District Court. Ipinahayag ni U.S. District Judge Aruna Subramanian na kailangan ng mabigat na parusa upang magsilbing mensahe na ang pang-aabuso at karahasan laban sa mga kababaihan ay may kaakibat na pananagutan. Anya, hindi sapat ang mabubuting gawa upang burahin ang record na nagpapakita ng pang-aabuso sa kapangyarihan at kontrol. Binigyang pugay din ng hukom ang mga biktima na matapang na nagsalaysay sa korte. Dagdag niya, ang hatol ay pagkakataon para kay Combs na ipakita sa kanyang pamilya at sa publiko ang tunay na accountability at pagbabago. Samantala, kinumpirma ni President Donald Trump na humiling si Combs ang presidential pardon, ngunit nilinaw din ito na hindi niya mapagbibigyan ang hiling ng kampo ni Combs. At kinumpirma ng Los Angeles Police Department or LAPD na hindi suspect ang singer na si David sa pagkamatay ni Celeste Rivas Hernandez. Batay sa ulat ng LAPD, bagamat nasa sasakyan ng singer ang bangkay ni Hernandez, ay walang sapat na ebidensya upang matukoy ang suspect sa krimen. Dagdag pa ng pulisya, hindi pa malinaw kung maituturing na murder ang nangyari. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad sa nasabing issue. Naglabas ng misteryosong teaser image sa social media si Jisoo, miyembro ng sikat na K-pop girl group na Blackpink nitong Lunes.
Makikita sa post ang larawan kung saan nasa unahan si Jisoo habang nakatalikod naman ang isang lalaki na pinaniniwalaang si Zayn Malik na dating miyembro ng One Direction. Tinaguri ang first new music release naman ito ni Jisoo mula nang ilabas niya ang kanyang mini-album na Armortage noong Pebrero na tampok ang mga kantang Earthquake. Kasalukuyan namang nasa Deadline World Tour ng Blackpink si Jisoo na nagsimula sa Seoul noong July at magpapatuloy sa Kaohsiung, Taiwan hanggang October 18 ngayong taon. At sa iba pang balita, ginawaran po ng 2025 Nobel Prize in Physics ang 3 US-based scientists dahil sa mga eksperimentong isinagawa nila na nagpakita ng quantum physics in action. Pinagkaloob ng Royal Swedish Academy of Sciences ang pagkilala kina John Clark, Michael Devorey at John Martinez. Makatatanggap ang mga nanalo ng 11 million Swedish krona o halos 70 million pesos. Kahapon ay pinangalanan na ng Nobel Prize winner in Physiology or Medicine at sa mga susunod na araw ay i-anunsyo ang mga tatanggap naman ng pagkilala sa iba pang kategorya. Nako, Ricky, nagkakabigayan na ng mga award para dyan sa Nobel Peace Prize. Oo. Sa tingin mo ba, merong nakapila sa puso mo? Naniniwala ka? Alam ba, susunod yata dyan Nobel Peace Prize for Peace, Oh, diba? diba? Kaya abangan nga. natin yan kasi marami rin nag-aasam. Oh, diba? Pero kasi yung prize na yan, usually yan natatanggap ng mga hindi talaga nag-aasam. No? Totoo. Mapapansin mo, no? Parang yung mga scientists. Nakita mo naman kanina, di ba, parang nagulat si Nagulat ma'am. sila. Kasi nga talagang ano. Sabi pa nga ng babae, parang hindi totoo. Tsaka, di ba, kumbaga, yung makatanggap ka ng recognition for what you do, matapos mo ilagay ang buong puso at buong buhay mo dun sa bagay na napaka-importante na yun. Dagdag na lang yun eh, kumbaga. Pero ang totoo, yung magawa mo siya, makadiscovery ka, mag-imbento ka, yun na talaga yung reward nun eh. Karagdagan na lang tong Nobel Peace Prize. Diba? Congratulations sa mga recipients. Deserve nila yan. Deserve nila. Yung isa nga daw, di ba sabi ng isa pang scientist na nasa woods daw na walang cell reception. Kaya hindi pa niya alam na nanalo siya. Diba? Pero amazing. Ayan, ako, tingnan natin, abangan po natin ang mga susunod naman na maa-awardan. Meron ka bang anong feeling kung sino yung mga kandidato mo? May kandidato ka ba? Ikaw, feeling ko meron. Pero wag na natin pangalanan. Ating dalawa na lang yun. Surprise na lang natin. Para Tignan exciting natin. para sa ating Tignan mga natin kung tagapanood. talagang siya ay magwawagi. Pero marami naman po talaga deserve. Ayan, yung mga scientists po natin. What will the Earth do? What will we do, humanity, without our scientists? At ayan, pinapauwi na po tayo ni Miss Tess. Subalit tandaan ha. Yun ang Narito pinangalanan. kami ulit bukas para maghatid ng balita sa anumang tako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Ricky Matay. Ako naman si Nina Richie Alago Flores. Ito po ang Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.